For the first time. Oh, cheers! Kayong dalawa. Cheers! Yes. Lasang... Alcohol nga. Lasang alcohol lang. Sabi ko nga yun. Mas gusto. Hey, hey, hey. Hey. Night out. Night out. I know. Parang meron. Just roaming around Hapjeong area. Ayun no. May islands. Baka may something daw. Samgyupsal! Sabi inasal dito. Samji street food. Samji street food. Sabi mang inasal dito. Ha? Mang inasal. Samji street food. Inasal! Ano? Inasal. Inasal. Baho. Ay parang dito. Chicken. Ito. Tingnan natin to kung ano to. Ay, sorry. Aray. Kuya, Ay, puti pa parang lang. sa... Hindi. Ay, oo! Oo, samgyupsal. Oo nga. Samgyupsal. Oh, hindi. Hindi kasi unlimited dahil wala namang mga Oh, yung parang may side dish sa paligid. Oo, hindi naka-display lahat yung ano nila. Ano daw? Oo. Ta. Diyan. GoPro, stop recording. Saan tayo dito? Tignan nyo muna. Ali? Limited? Beef and pork. Kayo? Pork lang. Pork na lang. Kano yung 52,001 na yan? 2.5. Oh, sure naman tayo. Basta oo nga, didivide mo lang. Less than 4 lang. Oh, sige. Yun na lang yung 52. Okay, sa haba-haba ng nilakad namin, inikot na. Hindi, mababa. Kasi kayo. Okay, sa haba-haba ng nilakad namin, inikot namin yung buong Hapjeong para lang sa samgyupsal. So, yung kinuha namin samgyupsal is 52,000 won, which is 2,500 something sa Philippine peso. Oil. Ah, okay. Ano to oil? Ay, oil pala. Ano yung bawa? Honey oil. Wow. Nice. Yes. Nice. Rito. Okay. So, ganyan talaga yung ano. Kahera. Tunay. Ha? Tunay.
Okay, so ito yung tinatrato nating tunay na samji. Oh, pero wala pa yung meat. Marami din namang mga tunay na samji sa Pilipinas, like yung sa Baguio, sa Manila. Sa Cabanatuan, sa around Nueva Ecija, sa amin. Wala pa naman dahil para sa 500 pesos, sulit talaga yung samgyupsal sa Baguio or sa Manila na unlimited. Di ko alam. Itatry pa lang naman namin dito eh. Kung sulit yung halos 500 peso each kami dahil 5 person kami. Halos 5 person kami. Lumalabas na halos 500 peso each. Buka yan. So sana masulit naman. Huwag na magreklamo yung mga taga-Pilipinas. Never in my life sinabstick ko ang macaroni salad. Yung 500 pesos. Hindi dito, hindi yan dito. Pero grabe naman sa side dish kasi. So, ito na yung pork. May mushroom. Ano yung kasama? May onion and mushrooms. Mushroom yung kasama, no? Mushroom. Yun na. Okay, so tikman na natin. Ano ba yan? Sibuyas ba yan? Ano ba yan? Lagyan mo ng ano yung sibuyas, yung oil. Eh, para sa yung garlic. Ako pala to. O wala na. Dalis na kaya Ito lang yung garlic. Oo, kahit wala na din yan. Teka lang, hindi natin makukuha. Paano mo iyan sa... Madami din pala yung ano, strip, pork. Wait lang. Bibilit ko lang. Oo. Pero masarap yun. Medyo... Mas maanghang to. Ang daming ano ni Ian. Ha? Daming ano. Tawag dito yung Hindi radish. naman, pero mas maanghang pa kasi. Kasi napainitan. Si Ian, madaming lettuce. Bawang sibuyas, kamatis, pati. Iluin kaya yan. Mula na. Namula na, lasang wasabi ko. Bistek to, bistek. Gagi. Anong masasabi niyo so far? Puro ano pa na? Iyak ako. Bakit? Maglagay pa kaya tayo kasi medyo matagal magluto eh. Ayun nga,
Mamaya pag may chase na. Oo, konti-konti mo. Ito pang pulot. Maligay yan. Ito na yan. Ha? Ano? Hindi, mamaya na to. Tan pulot nyo yung ano, Hindi, ito. Gupitin na ito. yung karne. Tan pulot Ano to? nyo. Cheers muna kayo. O, Balasa. konti-konti Mali lang. natin. Kaya lang. Vlog mo kami. Kita ba? Hindi ko alam. Paano ko malalaman? Ayan, kita. Troy, try soju. For the first time. For the first time. Oh, cheers. Kayong dalawa. Uy. Cheers. Yes. Lasang... Kasi alcohol nga. Lasang alcohol lang. Sabi ko ano yun. Mas gusto ko pa yung gin natin sa atin. Hindi natin natatry to. Alcohol pa. Okay naman hindi matapang masyado kaso purong alcohol eh. Kailangan Unti-untiin nyo naman yung karne. Nga, tan pulot siya. Purong alcohol pala yung iniinom nila dito. ngayon naiintindihan ko na bakit soju iniinom ng mga nagsasamgyupsal. Kasi yung gin kontra sa tabayan eh. Malang pa pala yung tao. Oo. Tulad. Alright, go. Bayad. Yan, okay ka lang. Okay lang, hindi dapat. Okay. Kasi naman sa 14, wala pang soju. Kansabida. Today.